Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So today's video po, magtatanim na po kami ng mahogany. Ito po sila. Bubunutin namin siya, then i-transfer namin sa may Batuili. Yes. Gusto lang din po namin mag-thank you kay Ma'am Nora. at Ma'am Nea. Thank you, Thank kanila you po. po. Sa kanila po itong Pinayagan. mahogany farm. Thank you po. Pinayagan rin kami magbunot dito. Let's go guys! Samahan niyo po kami sa aming pagtatanim. Ito, madali na lang po siyang mabuhay kasi transfer na din namin siya agad. Yung ang kukunin lang po namin is yung medyo bata pa para madali siyang mabuhay. Huwag yung masyadong Huwag niyo kunin yung medyo malalaki na. Ayan guys, ang dami. Sayang lang, di ba? Kaysa kaysa Bilangin niyo baka hindi natin masayang lang. 20. Hindi ko na sobra natin. 30. Ano naman yung pang-sabihin? Ay, kaya na. Trigger tayo. Sa atin tayo kasi ulan. Wala lang kasi. Madali lang naman buhayin yan, no? Yung tanim ano nyo. Oo nga, yung tanim nga natin, nabuhay na rin. Itanim natin doon sa paligid eh. Ito guys. Ganun lang kabilis. Hindi na kami nakalayo sa pwesto. Sabihin mo doon. Tapos nahiya ka. Silo mga kadarag. Ay, no? Taas na ng kanilang mahogany. Dito kami guys kumuha ng kabute nung nakaraan. Kaya lang dalawa lang na nakuha namin. 2 piraso. Ito ginatabuan ito eh. Yung marami ay. Uy, tama na dahil. Ate, tama na. Baka masayang pa eh. Let's go. Situlkan. What? Dapat mga green thumb kayo. Pero madali yan buhayin. Doon kayo yung tinanim natin sa dulot eh. Ano na buhay doon? Nabuhay man. Yung tanim natin. Sa gilid ng dragon fruit. Ay, dapat may pataba din tayo. Magtingin tayo ng tae ng kalabaw. Ay, may sako naman doon eh. Diyan oh. May ipa-ipa dyan. Ako ng lubid. Yung tayong pataba guys. Yung mabuhay. Ay, ang kalabaw. Hop. Malaki oh. Yan lang eh. Yan lang. Yan lang kami. Wow. Oh. Wala ka bang tayo dyan? Gawin namin. Basa pa. Meron fresh na gawin namin yung kataba. Lahat to? Meron. Palabas na. Kailan ang kabuana? Ay, kalaki na nga ng chat niyo. Oh. Laki ang mga anak niya. Kailan ka ba manganganak? Ha, iha. Kasi nasabi kung sino yung ama niyan. Kung mapanagutan ka. Basta ka na lang, iniwan. Pag na ng pabuntis. Gayanggang. Hanggang manuwang. Gayanggang, angwang. Nalayunan daw mo yung dito. Ako na yun. Pati ba ito? Ayan guys, sinakay namin sa trailer ang aming tree guard. Kaya lang hindi ka siya, babalikan na lang. Yan lang ang kinaya oh. 8 lang. Ganyan oh. Ang sakayin niya ko dito. Dito Kantiligaya, dyan, dito sa Antipase. Dito si DJ. Tabi ako kay Kuya Luna. Ngayon nasa preset pwede. Nakakaya ng gana ito, ulan.
And guys, magbubuhat kami palabas at di kasi sa trailer. Hanggang labas lang naman kasi ano, para Mahirap. pumasok yung trailer at may tanda. Mahirap ang daan kasi. Mahirapan yung trailer pabalik. Sacrifice. Teka lang. Kinulong ang sarili. Lakas-lakasan ngayon sa alik oh. Sakasan. Hindi naman malakas. Si malakas at si maliksi. Mas maganda ganito. Pasok nyo kaya. Mas magaan. Try nyo. Ito dalawa yun ba eh? Okay na. Ako magbitbitan tayo sa isa. Ay, walang nagatula. Magsulo siya. Masira yung ano niyan, ate. Huwag nalik nakatali na eh. Balikan na lang. Oras magbalik. Stress. Tambay kami ngayon dito guys sa kalsada. Gabang kami ng masakyang truck. Hindi kasya ang aming tree guard. Anong oras pa kayo makabalik to na? Ng trailer. Anong oras pa kayo masundo yung mga naiwan? Tara muna tayo. Para lang na nila. Dito. Di ba pwede dito, Oron, no? May tanim sila kaya lang namatay din. Kalalaki naman na kasi, ah. Lalaki ng tinanim. Yung tinanim nila. Try nga sa Jeffel. Try namin kung ano mabubuhay. May tanim kasi dito guys, kaya lang namatay. Ano. Iwan mo niya. Ay, saan sila magsakay? Dito eh. Sakay kasi pa yun sila. Para sila. May ano? Nakalimutan ko. Tanda ka na. Bakit? Gusto ko. Hindi pa siya. Mabuhay ka. Buhay yan. Kayo ah. Ganda nga ng pagkakasalansan ko eh. Hindi pa natanggal mo na pala dun eh. Hindi ko na nga. Wala pa. Tatlo kayo may iwan dito? Oo. Magbantay kami, baka mawala. Tanim na kayo ha? Baka mawala tong farm. Paikutan natin dito sa gilid yung maya.
Pero magtanim na kayo. Dito pwede siguro magtanim dito, no? Maganda dito eh. Pag mahogani. Kahit pala walang trigger dito eh. Yan pa lang saan nalik yung tricycle. Dami kasulina yun. Sakyan mo na lang mamaya. Ha? Balik natin dito sa sakyan mo. Yung trailer na tayo mamaya. Ito guys yung mga dating tanim dito, oh. Mahogani din pero namatay. Ang laki kasi nung tinanim nila, ang taas. Ito. Ganda dito, oh. Batso area. Ito yung towel mo, nalaglag. Kaya mo. Much later. Oh, ayan guys, andito na sila after After 1 hour. 30 minutes waiting. Sige, magtanim kayo. Tagabuhat kami guys. Ano yan, Je? Nakasira ka na, Je. Sino nagawa dito? Sino nagawa? Naghibalay. Yung jowa mo ba ba si Alex? Sino nagawa dito? Yung jowa mo. Palpare daw. Sangay natin mo. Yan, yung mga kaya naman na siguro dito. Ayan si Alec, may siya, nagpapakitang gilas guys kasi andito si Gigi. Yan lang. Sige, lagyan mo na natin si Mami. Sige, lagyan mo na. Yung pataba. Laki ka ha. Kung kawakin sa iya, mainit ang kamay niya. Buhay na yung ano ko. Okay. Siya ay tatakpan na natin. Bigyan nyo pa ng pataba sa ibabaw. Wala nagsabi ni may sobra. Sige kuya, ako dito. Kaya dami na to. May boss. Ha? Ay, palitan na yung mga ano na yan. Patay na yung kuya. Patay na yan. Ang laki man kasi ng tinanim mo, kuya. Mas malaki pa sa'yo. Kaya namatay. Ay, para sana pag nabuhay, malaki na agad din. Para pag nabuhay, malaki na. agad now. Pwede ng gawing Ito ah. bahay. Nabuhay ito. Oo, yung nabuhay yung iba. Ano daw? Ha? Oh, yung pataba. Ba't kasi nauna yung tree guard? Oo. Wow, mali kasi. Napukpok na yung tree guard. Diskarte yan ni Kuya Amboy. Tandaan mo Kuya Amboy yung tanim mo. Ay, anteligaya. Dalawa kami dito. Siyempre yung pagagabong. Pag sa tag-araw, dilig-diligan. Lapit natin sa ilog. Buhay na nga, oh. Oh.
Tama na, hindi pa kasi yan sa 20. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Wow, ang sweet naman. Sana all. Ito ang mahogani ni Jilex. Kasi may mabubuhay ito kasi may ano With to, love. may halong pagmamahal. Doon ka kasi, makisali-sali ka. Tigin niya. Pupuk yung martilyo mo. Napukpok na nga. Pukpukin mo pa yung kanina. Oh, wait lang Kuya Ulan. Sa'yo, nasubrahan ka na naman. Hindi man kasi magkabaon niya. Ano mo? Next. Ting, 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 ting. Ito, palitan na yan. Sira. Ay, ito oh, nagsaringit. Buhay pala to. Ayo, saringit siya. Saan? Yan, may buhay na buhay mangga. Sana yung ating ano mo gani? Mabuhay ka. Pag dinabuyan dyan, Mabuhay ka. Mabuhay yan. Kasi may halong pagmamahal. sige na, sige, shot mo. Mang enas, tungod. Tayo ah. Ano, Dana? Sinasigawan ka nila. Kasama namin guys si Dana. Mag-guys. Hi. Hello. Hi, hello. Next. Oh, kabilis ah. Next adventure. Ano, dito pa sa lahat. Darang tubig. Hindi ka mataas. Dito yung tubig yun. Katikit pa lang. Bilis pa rin. Hi guys. Sinamahan kami guys ng ibang mga taga Batuili. Ito, nilagyan na nila ng guide yung tataniman natin. Ito po ang purok ng Batuili. Kaway kayo tay. Ganun po kayo, dali. Makita po sa ibang bansa yan. Purok leader. Mabuhay ka. Buhay yan. Mabuhay ka. Trigger. Ay, yung triggered. Dapat dinamuhan tong gilid mo. Ito yung gawa ko. Pag hindi ka kalas gawa ni Kuya Wala. Tibay. Nakita ko yung kahoy na kinuha ko eh. Laging pataba. Isang ano lang ka ito gano'n? Ganda pa naman itong kahoy na to. Ay, makan kasi oh. Okay na? Pantay mo muna Kuya Ulan. Okay, ito yung tanim ko. Tandaan ko to. Ang ganda ito, mataas siya eh.
nyo, gayos ng tubig. Try na yan? Hanggang daw lima ng tusok para ano pala yan eh. At saka malalaki na siya bago tinanim, no kuya? Dapat maliliit. Ang paak puro tinik na. Pagpunta tayo ng ano, Manot Amaling, di nakikita natin. Dito lang yan guys sa ano, kapag dadaan kayo dito, kahit pupunta kayo ng Amaling Manuot, yan, makikita niyo yung aming tanim dito sa ano, Batu Iling. Yes. Hindi ko gawa ito. Along the highway line siya. Ipantay mo muna kasi. Ito yung tourist spot namin. Yan, yung Batu Iling na to. Nasaan yung martilyo natin? Pok. Doon sa kwan, tulbak. Hindi. Dana, nasaan yung martilyo natin? Saan ang tanim mo, Dana? Oh, wala kang tanim. Nako. Ganali kayo tanim mo to. Para malaman mo kung mabuhay o hindi. Dali! Wala pong bahagi. May premium sir. Oo, may premyo. Sayang pa na. Ba't nakatusok na wala pang tanim? Iba kami eh. Hindi ko matanong. Ibang teknik ni Kuya Amboy eh. Gusto niya pahirapan yung sarili niya. Diyan at malapit. Nabataw. Nagdegrata nga. Ito yun na. Ito yung bisa naman doon sa isa na. Nakalit naman kasi. Sa sobrang laki niyan, ang ugat ba naman? Itaas mo Kuya Ulan. Paano di mamatay yan? Tinutol nila oh. Basta rin lang sila Tinutol ang nakatanim. mayor. Kaya namatay. Oh, yan daw. Tanim ni Dana Lopez. Bigyan mo ko yung ulan. Mabuhay ka kay Dana kagad. Oo, dasalan mo na. Orasyonan mo. May orasyon ang mga May orasyon di ba? Lawayan mo. Sige, ano mo yung ano? Ano mo yung mataba? Yan. Sige, gano'n mo. Orasyon. Up. Oh, palatandaan. Ang lagyan mo ng palatandaan, ano? Dana. Oo, natapakan mo na. Talian mo to, maglagay ka ng tali. Suratan mo, Dana. Ayun o, Pako. Ay, Pako. May tama. Bas, marami tayong sutyo. May tulos man dyan. Tama na yan? Tulos. Hingiin nyo yung sobra, kuya. Na mahogani. Hindi nyo na gamitin eh. Opo. Itanim nyo na lang. Lalagay organa eh. Dito nyo rin po itanim. Oo. Pulta na namin yung mga Diyan ako sa may mga poste. Ngayon na eh, para tulong-tulong na. Ngayon na itanim. Inyo man, May mga poste rin kaming dala. inyo man to lahat. Oo. Itulos na. Dalawa lang. Hindi na. Ay, hindi na bakuran. Hindi panta. Hindi na bakuran. May walang kapal sa kambing ito. Nang pangkayin. Walang kambing nito. Doon na sa kambing mayroon. Kung may magpasok, katayin mo. Tirado rin. Tanggal na yun o. Oh, bilay siblay. Ah, karpentero. Papa mo siya. Wala na. Taiwan. Taiwan. Ali. Taiwan. Okay, isa pa dito para magpantay lang dyan. Oh. Dito, organic. Ganyan mo ito. Bakit yan? Oo, pantay niya to.
Sa... No. Bilangin natin kung ilang puno. Pataba. Ito yung pantulos natin. O, di ba? Mabuhay ka. Bayan, te? May ugat. Magtiwala lang kayo. Inaraw. Nase ito. Nase. Nase. Ayun, ano. Anong bandase? Nara. Ah, Nara pala to. Ito daw, Nara. Nara. Lagyan nyo ng pataba yung tinatanim ng mga ano. Katutubo. Pwede na lagyan. Ito, lagyan mo. Lagyan mo lang yun, kay babaw mo na, ah. Saan pa yung tinanim nila? Yan ay sa gilid ko. Naging ganun lang ng saka. Baka isang ulan lang yan, kuya. Baka kayo hindi nabuhay yung inyo, kaya isang ganun mo lang, oh. Tabunan niyo. Baka pag nag-ulan, matumba na. Yan. Tumpo pa yan. Ano kung sa mga lim? Matay lang. Hindi ba gaya taniman mo dun ba? Malalim yan eh. Organic. Lalagyan na. Parang magtapit na. Tawag kita ba? Taba. Hindi, danjay pa. Naka. May nayat ano pa ano ah. Alex! Tingin! Ako magtanim mo. Anong tawag niya sa pataba? Taba? Alam mo, tinatawag mo ng taba eh. Taba. Kaya pahinging taba. Akala ko sa akin nanghihingi ng taba. Pataba. Pala, pataba. Luko pa talaga Ito talaga Dana. Dana Lopez. Perfect din yung tanim mo. Hindi naman na daw guys, ay pinapasok ng ano to, kambing. Kaya okay lang walang balag. Pero lalagyan pa rin ng tulos.
in si kuya, siyang naglalagay ng tulos. Oh, baliktad dyan. Ay, baliktad na. Pala tanda na may tanim, baka maapakan. Sabay. Ito na lang na. Para dawala. Dalawa. Dawala. Wala. Dawala na ay pa. Ito sana pinalitan pa tayo. Wow, hindi pantay-pantay. Hindi. Ganito yan guys, may paliwanag kasi dyan. May mga anuhan kasi ng kalabaw, hindi naman pwedeng doon itanim sa may matubig. Baka mamatay. Kaya iniwasan namin yung lubak, yung mga natatambakan ng tubig. Kaya hindi pantay-pantay. Okay na rin yan. Kaya mo ng buhay. Balikan nyo kami ah! Ano ko yung motor ko eh? Yan, magmerienda muna kami dito guys. Karkarabaw. Tinawanan ko. Tinawanan ka dyan, hindi ka na marunong. Kaya mo. Ante Paseng, may tubig ka? Papos na ako. Yun no. Oh, yung basura ha. Malalim mo kasi. Ano tayo Ilan tayo siyam? Pangubay ko na tayo. Ilan ba tayo lahat? 10. 2, 4, 6, 8, 10. Nagutom ka ante? Kunin mo na yung isante. Kaya tayo. Oh, merienda. Girl. Merienda na tayo. Merienda pala. Kunti na lang. Gutom na. Yung ano mo. Kanin. Ante, dito. May nag-picnic oh. Tapos kami dito. Malinis pa yan? Punta ko na dito. Mag-picture mo. Kinaman ko dyan. Merienda sa tulay. Ayun na guys. Yan guys, hanggang dito na po ang aming vlog. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Bye-bye. Bye po, guys. Punta tayo guys.